dun sa intro, magsasalita. Magandang umaga. Welcome sa aming backyard. So ngayon, i-share ko lang sa inyo yung development or yung growth ng aming tinatawag na miracle berry. So, eto na siya. Nag-umpisa yan sa siguro mga 6-inch na plant nung na-acquire namin siya. Tapos, kung saan-saan namin siya nilipat. Ngayon, dito sa final na location niya, kung saan namin siya naitanim, parang dito siya nag-flourish talaga. Dito siya lumago ng husto, kagaya ng nakikita ninyo. So, kung mapapansin ninyo, halos kasing taas ko na yung ating tanim, no? At napakarami niyang bunga ngayon. Nga pala, today is the first day of December. So, naisip naming ibahagi sa inyo kung gaano kahitik yung bunga niya ngayon. So, tara, tingnan natin. Bakit nga ba kami nagtanim nitong halaman na to? Bakit kami naging masyadong interested dito sa halaman na to? Dati kasi nabalitaan namin na nung hindi pa namin siya na-encounter, sabi nila, it turns sour taste into sweet. So, pinapatamis niya kung ano man yung mga maasim. Tapos, syempre, alam mo, umiidad naman na tayo. So, kailangan nating i-address yung mataas na sugar. Lahat naman tayo, darating tayo sa point na tataas yung ating sugar. So, naisip lang namin na siguro in the future, baka kailanganin natin yung tulong nito na yung hindi na natin kailangang maglagay ng ganong karaming asukal sa ating mga inumin or sa mga kakainin natin. So, halimbawa na lang, halimbawa sa calamansi or yung mga maasim na inumin, kagaya ng iced tea or lemonade, hindi na natin siya kailangang lagyan pa ng pampatamis or na sweeteners or asukal. At as much as possible, hindi rin kami kasi gumagamit ng mga artificial sweeteners kagaya ng mga Splenda, ng Equal na ganun. Although, approved naman siya ng ating mga doktor. Pero kung mas makaka-ano tayo ng natural, kung mas makakapag... ano ba tawag doon? Kung mas makakapag... maintain tayo ng natural, all natural na, di ba, mas maganda. Everyone is into natural these days, di ba? So, siguro, ito ang isang magandang solution para dun sa ating gustong i-address na problema. So, tignan natin ngayon kung gaano talaga yung bisa nitong ating miracle fruit or miracle berry. Tignan natin kung gaano siya kabisa sa pag-convert ng maasim sa matamis. Tapos, ito nga pala, share ko sa inyo. Meron kasing nagsabi sa amin, meron ako fresh na calamansi. Merong nakapagsabi sa amin dun sa 1428 calamansi therapy. Okay? Alam niyo pa paano yun? Ganito yun. So, on your first day, for 1 week gagawin mo to. On your first day, kukuha ka ng 14 pieces na calamansi. Tapos, i-juice mo siya on an empty stomach, so dapat wala ka pang naiinom kahit na tubig. Tapos, yung freshly squeezed na calamansi, kukuha ka ng 14 pieces nito at ilalagay mo sa, i-squeeze mo siya or pipigay mo siya sa isang baso. Tapos, on your second day, kukuha ka ng 28 pieces nito. Tapos, the same, iinumin mo rin yung 28 pieces na yon. And on your third day, balik ka sa 14. On your fourth day, 28. So, parang alternate lang siya. So, ngayon, ang gagawin naman natin ngayon, susubukan natin yung ating 14 pieces na calamansi. So, para walang daya, sa harapan ninyo, dun ako maghihiwa ng calamansi.
Okay, so ito na yung ating freshly squeezed calamansi juice na 14 pieces, no? So, sabi nila, lahat daw ng mga citrus na fruits, pag freshly squeezed siya, hindi pa siya acidic. So, alkaline pa siya in nature. So, maganda siya sa katawan. Okay? Ngayon, alam naman natin lahat kung gaano ka-asim ang calamansi, di ba? Talaga mapapangiwi ka kung gaano ka-asim ito. Kahit na isa lang na, siguro itong takip lang niya na to kapag ka sinubukan mo to nang hindi ka kumakain ng ating miracle berry, talagang mapapangiwi ka sa asim. So ngayon, ang gagawin natin, kukuha tayo ng isang fresh na berry dito sa ating puno. Okay? Piliin natin yung pinakamalaki. So, ito yung ating miracle berry. Tapos, gagawin natin, bago natin inumin yun, i-chew muna natin to, unguyain natin to. Pero, take note lang, meron siyang buto ha. Huwag nyo unguyain yung buto dahil napakapait ng buto nito. So, tara. Unguyain na natin. As much as you can, try to make sure na mag-contact yung fruit sa lahat ng surfaces ng bibig mo. Okay? So, especially sa dila, sa side ng dila, or sa underpart ng dila. Kasi nandun yung mga receptors ng ano eh, ng sour, diba, nasa gilid. Okay. So, ito yung buto niya. Yan yung buto ng ating miracle berry. At syempre, meron yung tinatawag na pulp or yung balat. Which is ito, yung red part. Set aside natin. Kasi since ito is a ripe na ano siya, ripe na berry, ang pwede natin gawin dyan is pwede natin siyang patuyuin. And afterwards, pagka natuyo na siya, siguro for about a week, let it dry for about a week, pwede mo na siya itanim. Tutubo siya kagaya nito. So, since nakapagmuya na tayo ng ating miracle berry, husgahan na natin itong calamansi natin. Okay? Napakasarap. Ah, masasabi ko, yan ang pinakamasarap na calamansi juice na matitikman mo. Purong-puro, walang asim, napakatamis. Nakita niyo naman, hindi naman ngumiwi yung mukha ko, di ba? I mean, hindi ako nakaramdam ng asim. Meron man siguro very slight. Pero it's more on the sweet side. So, ayan. Sa mga ibang inumin na pwede mo papagamitan nito, kung alam niyo yung cranberry juice, mabuti rin yun sa katawan. So after nun, before kayo uminom ng cranberry juice or ng orange juice, yung mga unsweetened na orange juice na nabibili sa market, I would suggest mag-chew muna kayo ng ganito. Okay na ang ating nakapag-calamansi therapy na tayo. Bukas, 28 pieces. So, share ko lang sa inyo ulit, ano, yung part nitong ating miracle berry. Yung environment niya is nasa wet na area siya. So, laging basa yung kanyang soil. It's always moist. Ayan. Okay. Gustong-gusto niya yung ano, yung basa yung laging moist yung kanyang base or yung kanyang puno. Ayan, makikita ninyo, laging basa yung soil na yan. Tapos, siguro isang nakaganda dito sa pagtubo nito or sa paglaki, pag flourish nitong halaman to, is every time na meron kaming isda nalilinisin, so dito kami naglilinis. Okay? So yung pinaglilinisan ng isda along with yung mga pinagkaliskisan or
sa pinaghugasan ng isda or ng manok or ng pork. So iniipon namin yun, hindi namin tinatapon. Actually, pinaghugasan din ng bigas. Maganda rin yun. Tapos yung pinaglinisan, yung mga guts ng fish, yung gills, lahat yun maganda yun sa halaman. So, ganun ang ginagawa namin. Iniipon namin. Ito, yung mga ganito. Yan, yung mga gills na ganyan. Lagay mo lang siya dun. Sa base ng ating halaman. Napaka-sustansya niyan. So, siguro yun ang isang nakapagpaganda sa growth ng aming miracle berry. So, ito, gaya nito. Ayan, makikita nyo naman, yan yung pinaghugasan. Hindi namin basta-basta tinatapon. Sayang eh. So, maraming nutrients yan. Gagawin mo, didilig mo lang siya dun. Along with yung mga kaliskis. Ayan o. Ayan. O yung mga scales ng ating fish. So, didilig mo siyang ganun. Niisip ninyo siguro, baka malansa or mabaho. Well, normal lang naman yun. Pero hindi naman siya ganun ka, you know, annoying yung amoy. Kagaya ng, halimbawa, yung kagaya ng nasa palengke ka, hindi naman siya ganun. Ayan. Naghugasan ng ating fish. Tapon lang natin. So, kung mapapansin ninyo, yung kasama rin ng aming miracle berries, yung mga halaman din na mahilig sa basang environment or yung mga matubig na environment, kagaya ng pandan, oh, di ba? Makikita nyo, nakapalibot sa kanya is yung pandan namin. Ayan, very, very healthy. Yung pandan, sinasama namin niya sa sinaing. So, pag nagsasaing kami, nilalagyan namin siya ng pandan para mas mabango yung ating kanin. Mas masarap kumain, di ba? At meron din kami rito nung tinatawag na eto. Tingnan nyo itong eto. Siguro naman familiar din kayo rito, no? Ito yung tinatawag na insulin plant. So, I'm sure very popular naman na ito ngayon, insulin plant. So, claim nila is nakakapagpababa siya ng ating blood sugar. Okay? Kung ano, kung kakain ka nito, sabi nila ang dosage, no, if I may use the word dosage. Ang dosage nito is 2 to 3 mature leaves bago ka kumain ng iyong meal. So, pagkakain ka ng breakfast mo, kain ka muna ng ano nito, ng tatlong dahon nito, itong insulin plant. Yan. Yan siya. Ang lasa, ang lasa ng insulin plant is para siyang ano eh, para siyang bayabas. Alam mo yung balat ng bayabas na, yung prutas ah, hindi yung ano, hindi yung bark ng tree ah, yung balat ng guava fruit, parang ganun. Parang ganun yung ano, yung taste nung ano, nung ating insulin plant. So, nasubukan ko lang ano. Hugas lang tayo ng kamay. Eto, nasubukan ko lang since maasim din yung lasa ng ating insulin plant or yung leaf nung yung leaves ng ating insulin plant. Since maasim din siya. One day, sinubukan ko na kumain muna ng ating. So pagkakain ka ng insulin plant, describe ko lang yung lasa, no. So lasa siyang maihahalin tulad ko siya sa lasa ng bayabas. So subukan natin ngayon, kuha tayo ng insulin ng dahon ng ating insulin plant. It has to be yung mature na dahon eh. So, eto. Ayan o. Lasan muna natin. Okay. So, ako, ginagawa ko usually, binibilot ko lang siyang ganun. Parang lumiit-liit siya. Pero sabi nga nila, yung dosage nga nito is 3 to 5 leaves before you take your meal. Ito naman, just for the sake of showing you na kakainin natin to. Ah pala, wala pang 30 minutes since nung kumain tayo ng ating miracle berry kanina. So, meron pang effect yun. Usually,
ang effect ng miracle berry pag kumain, guys, between 30 minutes to 2 hours. Tapos pagka gusto mo na kunyaring i-reset yung iyong taste buds para maging normal na yung panglasa mo, uminom ka lang ng something warm. So either warm water or warm tea. Na para man-neutralize yung effect ng miracle berry sa yung taste buds. So since natin, ayaw natin mangyari yun, hindi muna tayo inom ng anything na warm. Kainin muna natin to. So yung lasa niya ngayon is para na siyang hinog na bayabas. So medyo matamis na siya. Ayun. So, kung meron kayo nung insulin plant, palagay ko maganda na meron din kayo nitong miracle berry. So they will work hand in hand. Magiging mas pleasurable yung pagkain mo nung insulin plant. At the same time, yung blood sugar mo bababa, 'di ba? Eh baka sabihin niyo hindi ko nilunok, eh nilunok ko ho yung ating insulin plant. So anyway, I hope meron kayo natutunan dito sa ating video. Sana nag-enjoy kayo sa aking munting presentation. At yun nga. Stay healthy. See you on the next video. Please don't forget to like, subscribe, and kung gusto niyo mag-comment or meron kayong gustong malaman, leave niyo lang sa comments below. See you on the next video. Magandang umaga. Ngayon, welcome sa aming backyard. Teka, pangit. Don't forget. Please don't forget to like, subscribe, and kung gusto nyo mag-comment or meron kayong gustong malaman, leave nyo lang sa comments below. See you on the next video.